hapon sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan sa dun sa Bisaya. Ganun, so yun lang ang alam ko sa Bisaya. Okay guys, so yun, at magandang hapon sa inyo. Ah, actually gabi na 7:10 na ng gabi. Pakita ko sa inyo guys. Yun time. 7:10 na ng gabi and ang liwanag pa sa labas, ano, guys. Sobrang liwanag pa, mataas pa yung sikat ng araw. Ayan, no. Makikita ninyo yung shadow sa labas. Ayan, maliwanag pa talaga, as in sobrang liwanag pa. So, ganyan dito, medyo mahaba yung araw dito kapag summertime. So, still summer dito sa Australia. And ayun, I just wanna say hello sa inyong lahat. At naging busy kami today, guys. Sobrang busy kami ni Daddy Barry. Nagpunta kami sa iba't ibang shops para maghanap kami ng yung soundproof na ilalagay niya doon sa fence namin, this side. Diyan sa side na yan, na along the busy street. Yung kasi itong kabiyak na side ng bahay namin na nabili ay busy street talaga at maingay talaga. So, pag naka-close naman ang buong bahay, is medyo nami-minimize naman yung noise, pero naririnig pa rin niya and hindi siya makatulog ng ayos. So, yun. So, kaya naghanap. Ang daming shop sa pinuntahan namin. Sobrang mamahal yung iba and yung iba naman ayaw niya ng mga ganung type. So, kung saan kami nagpunta, and then pagdating namin dito sa bahay, nag-check kami online, ganun, and may nakita kami sa ordering pa namin sa Melbourne. So, yun. At medyo murang halaga at ang price naman niya hindi naman masyadong malaki kasi malapit lang naman ang Melbourne dito. So yun, at siguro yung purchasing namin gagawin namin tomorrow kasi nag-inquire pa lang kami kanina online. So yun, and then finally nakakita kami kasi dito naghahanap siya, wala siyang makita. Meron man talaga, kaya lang sobrang mahal and hindi yun yung gusto niya. Kaya so, yun ang aming ordered yung galing sa Melbourne. And yun, sa buong maghapon na to, sobrang naging busy kami guys. Pauli-uli, punta dito, punta doon, drive dito, drive doon. Ang layo-layo, ang init. Kasi hanap talaga kami ng hanap. So, finally, sa online na kami nakakita. And yun ang gusto niyang gawin dito sa, ano namin, sa fence namin. Lagyan niya talaga ng soundproof. So, yun. And meron na kami nakausap din na nagpunta dito na isang gagawa ng aming roller shutters. Yung lalagyan ng roller shutter, yung ano, roll up yung aming mga windows dito para mabawasan din yung ingay. And besides, sa taglamig, sa winter time ay ano, makakatulong din siya para hindi maging malamig yung loob ng bahay, no? Sobrang lamig yun. So, it keeps warm the whole house. So, yun, nakakatulong din siya. And besides, so, yun guys, ang aming ano ngayon, buong maghapon na to, yun ang aming pinagagawa ngayon. So, maga kaming gumising, pagising namin, larga na kami kung saan-saan, and then nagpunta lang kami sa coffee shop. Hindi kami nag-grocery today kasi marami pa naman kaming pagkain. So, maybe tomorrow mag-grocery kami. And, ayun, so, ang gusto niyang gawin dito ay lagyan ng roller shutters, yun nga, sabi ko sa inyo kanina, and plus yung fence, lalagyan din ng soundproof para hindi niya marinig yung mga ingay ng sasakyan. Kasi eto na guys, yung sinasabi ko noon na actually parang hindi ko na kwento sa inyo to, no. Nung binibili namin to bahay na to, guys, sabi ko sa kanya is let's have a look for some other houses kasi parang dito maingay, sabi ko ganun, baka ikaw ay hindi ka masyadong makomportable kasi sanay siya sa doon sa dating old house namin ay tahimik talaga doon, as in tahimik, napakaganda ng community na yun, tahimik. Hindi siya, along the road siya, pero hindi siya busy road na kagaya nito. Ito talaga yung main road dito eh. So may mga trucks, may mga motorbike, no? Ang lalaki ng mga pipe nila, mga loud pipe, ganun. And syempre may mga kotse din ng mga loud pipe talaga, sobra. Maingay lalo na sa gabi. So sa akin naman okay lang naman, no problem naman dahil ng ako naman ay nakakatulog ako kahit anong ingay, kahit anong gawin, kahit mag-disco kayo dyan, bahala kayo, basta pag inaantok ako, tutulog ako. Siya hindi kasi ganon, hindi siya ganon, kasi siguro ganon nga pag nagkakaedad. So hindi siya ganon, talagang hindi daw siya makatulog, nahirapan siya. Ayaw ko lang talaga na
ang tawag din, i-blame ko siya, yung sisihin ko siya sa mga nangyayari. Kasi eto na, nung una talaga nagigigil ako sa kanya at totoong buhay. Kaya itong binili namin, ito nagigigil ako sa kanya. Kasi alam ko na hindi niya gusto to. So, so sobrang excited niya, nagandahan siya talaga sa bahay. So binili niya right on the spot. Kaya lang, eto yung sinasabi ko sa kanya, maingay, maingay, maingay. Lagi kong sinasabi sa kanya yan. And then actually, na medyo nagkaroon pa nga kami ng konting tabuhan dahil sa pagbili ng bahay na to. Dahil na yung time na yon, sinabi ko sa kanya na number one talaga yung katahimikan para sa kanya. Not for me, pero para sa kanya. Yun ang sabi ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin noong time na yun is, okay lang naman, masasanay din tayo. O sabi ko naman, okay, sige, sige. Okay, so that's fine. And medyo nagtampo ako ng konti sa kanya kasi sabi ko sa kanya is, hanap pa kami ng ibang mabibili. Pero syempre, siya rin yung nasunod kasi gusto na niya. And napakaganda naman nga ng bahay na ito. Maganda yung design. So, yun siya nasunod. And then, eto na. So, dumating kami sa time na to, sa point na to, nahirap kami ng paghahanap kung ang gagawin namin paraan dito para magkaroon ng soundproof. So, may mga paraan naman. Ang daming paraan din yung mga double glaze, na gano'n yung mga bubog. Kaya lang, ay, nagpa-estimate kami sobrang mahal. So, naghahanap pa siya ng ibang option. And besides, sabi ko sa kanya, gawa kami, magpabit kami ng kurtina na makakapal. So, sabi naman niya, ano muna, roller shutter muna yung gagawin namin. And if it doesn't work, magdagdag kami ng ano na yung thick curtains na magagano. Plus yung sa ano pa sa fence yan. Yung nilalagyan na siguro naman tatahimik na yung paligid. So yun at ayoko na nga lang talaga na guys na sisihin ko siya kasi I know ang tipo niya kasi hindi siya yung ano tatanggap siya ng mga pagkakamali. Yun ang isang ugali niya na hindi ko talaga hinahayaan ko na lang sa hindi ko na kinokontra kasi mahirap na ganun, 'di ba? So para wala na lang ano, wala na lang maging issue is haya ko na lang siya. So ngayon ayan, eto, nahihirapan din siya. Nahihirapan siya matulog talaga sa gabi, guys. Sobra. Kasi dito, even na hating gabi minsan, may mga trucks talaga na ang ingay talaga na dumadaan. Sobrang ang ingay. Kahit isa na namin, shut namin yung door. Actually, para sa akin, is pag nakashut naman yung door, mahina na talaga yung ingay niya. Hindi naman talaga sobrang ingay. Kaya lang, siya, sa kanya, hindi siya okay doon. So, yun. At, ngayon, yun lang yung workout namin. So, actually, today also, we've got already our shed. Yung shed na gagawin namin, nalagyan namin dun sa may likod. At by Wednesday, i-deliver dito. Yun ang nakuha namin, yung nabili namin. And yung mga stock doon sa garage na mga tools niya, yung mga garden tools din, at mga etc. Na mga kung ano-ano mga abubot din na he can't let go na pwede pa rin naman gamitin. So, gusto pa rin niya. So, lalagay namin doon. And after that, pagdalinis na namin yun, nilagay na namin yan doon sa loob ng shed. So, maganda na maayos na yung garage. Pwede nang igarahe yung sasakyan doon, guys. So, yun ang aming boom maghapon ngayon, guys. And, I hope nag-enjoy kayo guys kahit na sobrang naging busy kami. Thank you so much guys and I hope to see you again next vlog. And gagawin ko na tong aking gagawin, naayusin ko na tong itong mga plates and mga glasses, lahat ng hinugasan ko dito sa dishwasher and then ipatas ko na doon and ilalagay ko na naman yung aming mga kinainan ngayong gabi. So tapos na nga kami kumain and gabi na and so masyadong maliwanag pa dito guys na talaga pag summer. So thank you guys, thank you so much and I hope to see you again next vlog. I love you all, bye!